Hello guys! Welcome back to my channel. Gamit ko ang cellphone ko, yung camera ko. Nakalimutan ko kahapon sa bahay ng aking ate. At kinabahan ako guys because I thought I left my camera dun sa taxi. Buti na lang talaga at nandun ko naiwan. So right now, I just took a shower. Very fast. It's actually 12 noon na ng hapon. Nagising ako kanina. Actually, we already woke up around 9. Kumain kami. Nag-breakfast kami, and then right after that, nag-relax si Martin. Actually, natutulog ko. So kung dinig nyo yung ganyan, siya yan. So tulog si Martin, hayaan natin matulog kasi pagod na pagod siya. Wait lang, he's not feeling so good kasi he's sneezing all the time. Ewan ko ba dahil sa aircon, I don't know, but now he's sleeping. That's nice. So yeah, it is tomorrow actually is our flight back to Denmark. Kaya, mag-prepare ng ating mga daladalahin, mag-pack. So, yeah, that's why I took a shower. It's not every day I'm taking a shower. I'm a dirty woman. No, nag-shower ako today kasi gusto ko parang fresh na fresh and maging active. Active ba tawag nun? Para maging fresh tayo, marami tayong magawa. Wait lang. Yeah, so yun, mag-get ready. Kita niyo ba guys, bago yung buhok ko, charing. Bago yung buhok ko guys, nagpa-reband, tapos nagpa-cut kasi ang mura lang talaga dito sa Pilipinas pag magpaayos ka ng buhok. Kaya hinintay ko na lang talaga na makadating kami dito. I paid 2,000 pesos, maybe 2,500 kasi may haircut nakasali. But then in Denmark, that would cost me a lot. Maybe yung one time na may nakita kong salon na nagre-reband din. Yung buhok ko sobrang haba din before. They quote me, magkano ba yun? Mga 2,000 kroner, ganyan. So 2,000 kroner nasa 14,000 pesos din yan. So nakatipid tayo kasi 2,000 pesos lang yung binayaran natin, and I'm so happy sa result. Gusto ko sana pa-banks na ganyan, pero sabi nung stylist na he doesn't recommend daw kasi parang magmumukha daw akong Dora the Explorer. So okay lang din naman. So now we're gonna fix our hair. So no gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Well, why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin. You know that I never knew that you are crazy glue, my darling, and I'm stuck to you, but I'm cozy and I don't wanna wiggle loose. You're honey like a finger in the beehive. The bees are buzzing in a tizzy fit, and they're stinging, but I'm singing like a fool, 'cause you're as sweet as a banana split. tapos hindi siya gano'n ka-dry guys, but it's okay. Hindi gano'n ka-dry buhok ko, but it's okay kasi pagod na yung aking shower, ang uwi ko. Nakakangalay. So, ganito na lang, suklay. Nakatingin ako doon kasi nandun yung talaga. Yes. Tapos ito pala, walang brand. Pero siya guys, CeraVe. Ewan ko kung galing yung tamang pagbasa. Pero malaking siya. Malaking container. Ganyan yung lalagyan. Kasi nga, naka-shovel kami. So nilagay ko lang sa ganito. Ito yung nilalagay ko sa mukha ko. And I think it's very effective. Kasi sobrang dry ng mukha ko lagi guys. Super dry. Tapos ang dami mga, alam niyo na, mga damage dyan. See? Ganyan. Pero I like this one kasi nagla-last yung moist
sa mukha ko. Last month, no, 2 months ago lang ako nag-start ng gamit ito and I really like it. Tapos hindi ganoon kamahal yung presyo kasi ang laki pag bumili ka, tapos ginanito ko lang. Kasi mga 149 kroner ata yung bili ko, if I'm not mistaken. Pero yung brand is CeraVe. It is especially made for super dry, sensitive skin. So yun yung parang, I know other people say, oh, you're rubbing your face so much. Okay lang, mukha ko naman yan. I might regret it in the future. Pero, for now, ito yung mga ginagawa ko. Problemahin ko na yan in the future, but not now. There. Okay? Yes, and very simple lang talaga yung aking ginagawa sa mukha ko. Hindi ako magaling sa mga makeup. Wala akong alam doon. Pero, it works for me, this one. Kahit pa paano naman. Tapos, hindi ko rin nadala yung aking mga brush, ganyan. So, ginaganito ko lang talaga guys. But it works naman for me. Dami ko palang may mirror dyan. May mirror din dito na nagmamagnify yung mukha. Ginaganyan ko lang yan. Para ma-cover konti yung mga problema sa Ganun. Huwag nyo na akong i-bash kung mali-mali pinagagawa ko ha. Mukha ko naman to. Tapos nilalagyan ko agad ng face powder. Ito binili ko sa online seller na Pinay sa Denmark. Okay naman din. Ayan. Lagay tayo ng konting kulay kasi yung lips ko is sobrang pale. Tagal na yung lipstick na to. Ito siya. Revlon. Tapos may binili din ako. Maybelline guys. Maganda din to pag alam nyo na sobrang dry yung lips nyo. Binili ko siya sa H&M. May mga beauty products na yung H&M nila. Online. Doon ako bumibili mostly kasi I get discount. Yung parang staff reward, ganyan. See? Wait lang. Tatanong Smarting. Wait lang. Kaganyan din ko muna tutulog siya. I'm putting makeup on. Wait. Tay, madidisturbo tayo nito. Kilay ko, hindi talaga siya ma-shape. Kita nyo naman yung mga pag-ganyan-ganyan. Okay lang yan. Du må ikke komme ind lige nu. Nej, ikke lige nu. Jeg er næsten færdig. Atay, oy. I think we're gonna do this in the na. Okay, transfer tayo dito guys. Emergency, kailangan naman mag-toilet. Masama yung tiyan niya talaga since 2 days ago pa. Pero binilhan ko na siya ng Dieta, binilhan ko na ng Gatorade. Sana okay siya. Kasi pag tomorrow hindi pa okay, magkakaproblema tayo sa flight. So kayo na yung ginawa kong salamin ha. Huwag na kayong mag-bash akin. Ganyan, ganyan lang. As if naman may nangyari. Totoo lang guys, hindi talaga sa family ko, yung mama, ate ko, ganyan, hindi talaga sila ma-makeup na tao din. Yung mama ko, lipstick lang, go na. Yung ate ko parang hindi naman ata nag-lipstick yun. Hindi din nag-face powder, ewan ko ba. But anyway, ganito ako kasi nga, kailangan din natin maging kahit pa paano presentable pag nag-work tayo, ganyan. Pero nga, hindi tayo nag-work, ano lang. Wala lang, para lang may magawa akong video. Laki na mukha ko, try natin. Wala akong eyeshadow, ewan ko asa na. Don't have time to find it, so I'm just gonna that one.
Kita ba? May difference ba? Laki ng eye bags. Laki ng eye bags, eye bags, okay lang. That means pinagpuyatan ko yan. Diretso na natin. Charing. Lagay ba tayo sa baba? Sige, lagyan natin. Konti. Pa-half lang. Ganyan. Mga ginagamit ko talaga guys. Sobrang mumura lang nito. Ito yung brand. Kita ba? Char. Ganyan. Binili ko lang yan sa normal shop. Pangalan ng shop normal. Normal. Like in, I'm normal. Ganyan. Tapos, pag ganyan-ganyan tayo para beautiful eyes. Ano kaya nangyari sa labas? Parang may ambulance. There. Tapos maglagay tayo ng konti. Ito na rin yung aking iba-blush on. Ganyan. Ganyan. Nasubraan. Ganyan. Tapos na siya. Finish na. Hindi. Yes. See? Medyo okay naman din. Sudlay-sudlay gamay. May bangs ako konti guys, but then it's on the side. Kasi, yun daw yung medyo bagay. Paggupit nga sana ako ng paganyan. Tapos sabi ng, baka daw, I'll regret it ba? So, yun. Yan lang aking super simple na pag-makeup and ang ganda ko naman dito. Char! Picture natin, picture. Paano ba mag-picture? 1, 2, 3. Wrong. But anyway, okay, mag-picture tayo mamaya. But anyway guys, thank you so much for watching at sana na-enjoy nyo yung aking parang get ready with me makeup, and ito lang naman talaga yung aking mga pinagagawa sa buhay. So yun, thank you so much for watching and enjoy the rest of your day while I'm gonna start packing our things and look at what are the things na pwede naming dalhin pabalik sa Denmark at what are the things na i-leave behind lang namin dito, sa family ko. Kasi para makatipid tayo sa kilos. Kasi we're only allowed to bring 25 kilos each. 25 king Martin, 25 sa akin, tapos 7 kilos doon sa hand carry. Tapos ang dami kong pinamili kahapon ng mga goodies na dadalhin ko sa Denmark. Bumili ako ng sardinas, yung mga ganyan. Kasi ang mamahal nun pag doon ko binili sa Denmark. Tapos kailangan ko naman talaga yun. So anyway guys, thank you so much for watching and enjoy the rest of your day.